guys again. Nandito tayo ngayon sa famous Namsan Tower or N-SEOUL Tower. Yes, that one. So this is one of the main tourist attractions dito sa Korea. Yes, my friend. Nasa bus station pa rin po tayo. Kung gusto nyong malaman, search nyo na lang po sa Google kung paano punta dito from the metro station. Charot. Then, download nyo po yung Kakao Map and the Kakao Map will tell you how to get here, friends. So, let's gonna go there. So, ayun guys, di po ako na-informed na after ng bus we have to walk pala. We have to walk that one. Oh no! Hello, my friend. Tingnan natin kung kaya pa ng paa natin. Ay! And so guys, nandito na tayo. Nakikita natin si N-SEOUL Tower. The famous. The famous, yes. So, itong tower na to guys ay nasa itaas ng bundok. So, kailangan mong mag-bus. Okay, let's go inside. Try nating pasukin ang N-SEOUL Observatory Museum. Puntahan pala natin yung N-SEOUL Tower Observatory. Tapos, puntahan natin yung famous na Love Lock, South Korea version. Kung maglalagay ka ng lock, parang gano'n. Tingnan natin kung makakapaglagay ba tayo ng lock. Na mag-isa lang tayo, man. Yes. Ayan, guys. Yung stairs nila. Guys, ayan, so dito makikita nyo yung Seoul area. Ayan, pala lalong makikita mo yung Seoul, yung whole part ng Seoul. Ayan. Ito guys, yung cheese ball event. Ayan, may mga emojis ng cheese ball. Pagkain ng cheese ball, ginawa nila ng emoji. Cheese Island Ranch. Parang ini-endorse nila yung cheese ball product. Medyo nawawala na naman tayo guys. So, ang mahirap dito, bawat tourist attraction nila, wala silang information desk na matinatag. Yung mga nasa information desk naman, minsan, hindi nag-i-English. Kailangan ng translator. Kailangan na lang natin magbasa. Kaya marunong pa talaga magbasa, my friend. Kaya na lang natin. Pumunta ako ng 4th floor. Wala naman yung observatory. My friend. Ay, salamat. Nandito na tayo sa camera. Ayan. At gusto ni Priki yan. Sa Palace. Yes, my friend. So, ito guys, nandito na tayo. Ito na yung ticket natin. Papasok na tayo, my friend. Libre to basta may Seoul Pass ka. So, let's go. May
Ito na siya, my friend. Ito lang siya. Yes. Daming bata, pang bata siya. May mga blue lights. Yes. So basically, pinapakita niya lang yung mga tourist spots dito sa Seoul. Sa South Korea pa. Pero ito na talaga yung main event, yung observation deck. Ayan na, ikita na natin sa sandaan. Nasa ano kami no, elevator lang kami. Ganda oh. So guys, nandito na tayo ngayon sa observatory. Ito lang pala yung nandito na tayo sa labas, my friend, ng tower. Medyo malamig na, my friend, at marami nang nagyayakapan. Yakapin na rin natin ang sarili natin. Ito na! Yung love. Nandito na tayo sa Love Lock Street. Yun. Ito na siya. Yeah. Yan. Kailangan natin humabol ng oras para makompleto natin ang passing. Yes, my friend. So, ito na siya. Yan. Yan. Kailangan mong ilagay yung puso mo. Ilalak mo daw yung puso mo dyan. Yes. Tatanggalin daw tapos ilalak mo dyan. This is my friend. So, we're gonna take picture. Ito yung parang sa Paris. Alam mo yun? Love lock sa Paris. Ganun yung concept nito. So, let's gonna take picture, my friend, first. So, fun fact na naman, guys. Diyan yung location ng K-drama na My Love from Another Star. Yeah. Alam ko, bibili ka ng ano yung lock. Tapos, hindi ka na mismo maglalak. Kailangan naman na iba. Cable car. Huwag na tayong mag-cable car dahil gabi na po. Gusto kong mag-cable car pero gabi na. Para hindi na tayo aabot. Ang jami-jami kasing tao. Yes. Weekends kasi kaya maraming tao. Maraming tao. Oh no! Timing na naman, my friend. Nahanap ko yung Gongcha. Ito pala yung Hello Kitty Island. Friend, puntahan mo na natin si Hello Kitty. Baka sabihin niya, dinedma natin siya. Kitang-kita ko na. Ang pusa. Ang famous pusa. Yes, my friend. Ito na siya. Ito na siya. Yes, my friend. So yun guys, may bayad pala kapag yung gagamitin mo yung Discover Soul Pass. Parang 10% discount ka lang dun sa Hello Kitty Museum. Hindi na ako pumunta. Okay na si Hello Kitty dyan. Pusa lang naman yun. Let's gonna eat samgyeopsal. Yes, my friend. Korean barbecue. Yay! Upa-upa. Guys, nakakatuwa tong kwan na to. Mga K-pop artist nila dito. Birthday lang niya. Rinit na siya via screen. Ayan, birthday ng K-pop star na yan.
Green XO ata siya eh. Member ng XO. Yes, my friend. 어려웠었던 마음 바람 불던 그날의 곁에 앉아 콧노래를 부르고 So guys, ito na yung N-SEOUL Tower by night. Yes. Saranghe, saranghe, saranghe. Okay, let's go. Sambuksal tayo, my friend. Legit sambuksal. Kala niyo siguro hindi ko maubos eh. Ayun ako. Pa. Mura lang siya.